Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ba'd Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayon mga kapatid ay dadako na tayo ngayon sa mga pagtatambal sa pamagitan ng ating mga gawa kung saan walang limit, limit ha? hindi natin sinasabi na ito lamang yung mga gawain na nagagawa natin sa pagtatambal lalong lalo na ito po ay kalat ha? dami pong nakakagawa sa mga tao uh, hindi natin ito may pagkakaila Una ang black ang pag black magic, karunungan itim. At uh, ito po yung tinatawag na uh, kapag may sakit, uh, pupunta kayo sa mga mangkukulam, halimbawa nagpapagamot kayo sa kanila at uh, humihingi ng gamot na binabasa o nag-aalay ng mga mga hayop sa ilalim ng puno uh, pag may namatay at uh, nag-alay ka ng hayop sa ilang ng puno para magamot, yan po ay malaking malaking gawain na nakapagpapalabas sa tao sa Islam wala do billah. Pangalawa, alkahana. kahana Al Ah, yung panguhula, yung uhulaan niya yung mga future, yung mga nakaraan at mangyayari pa lang. Yan din po ang pag ang pag ang pag-aaral niyan o ang pagpasok diyan ay isang bagay na nakapagpapalabas sa tao sa Islam dahil walang nakakaalam sa nakaraan at sa mga susunod pa maliban sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangatlo, ang nash an -nas nusra ang paggamot sa pamagitan ng kulam. Yung kinulam, gagamutin mo, ipapagamot po rin sa pamamagitan ng kulam. Ha? Yung tinamaan ng salamangka o karunungang itim ay ipapagamot po rin sa pamagitan ng karunungang itim. So, yan po ay kasalanan at malit uh, maliit na pag so, pag uh, pagtang, pagtanggi o maliit na uh, kasalanan sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Pero dapat iwasan. At meron dito na gamot sa uh, kung ang gamot na ipapang natin sa tinamaan ng ng black, itim na karunungan itim ay kagaya ng mga babasahin mula sa Quran at uh, mga sunna ay walang problema. Pang-apat at tanjim, yung paniniwala natin na may nagagawa ang bituin. Ha? Yung bituin, siya ang yung nagbibigay ng resulta, siya yung dahilan ng nagpapaulan, siya yung nagbibigay ng biyaya. Pag, umaga, pagka nahulog, ka, may bibigay sa iyo, yan po ay malaking pagtatambal. Ha? Pero kung gagawin lang yung bituin bilang dahilan, pagka dito marap ay magpa pa, Allah, magpapaulan ng Allah. So, kapag walang basihan dito, ay hindi pwede. Ito ay sirkun, sirkun asgar. Dahil ang bituin ay hindi yan nilikha ng Allah. Maliban ito ay dekorasyon sa kalawakan at ito ay gabay sa mga manlalakbay at ibinabato sa mga demonyo sa kanilang pag-akyat sa langit. Yan po ang dahilan kung bakit nilikha ang bituin. Ito hindi ito ang dahilan bakit umuulan kundi, kundi walang koneksyon ito sa buhay natin sa pangaraw-araw. Panglima na mga pagtatambal sa mga gawain, ang pagsuot ng anting-anting. Kung naniniwala ang tao na ang anting-anting ay siyang nakakatulong sa kanya at hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay labas sa Islam. Ha? Kaya yung anting-anting na naniniwala siya na yung anting-anting naman na yan ay dahilan lang pero ang tunay na magliligtas pa rin sa kanya ay ang Allah, yan po ay shirkun asgar. Ha? Pero kung uh, naniniwala siya na yun talaga nagliligtas sa kanya, labas po siya sa Islam. Mayroon namang anting-anting na galing sa Quran. Ah, merong nagpahintulot dito sa ating mga mga naunang mga scholar, mga sahaba na pwede daw ang anting-anting mula sa Quran. Pero ang katotohanan, bawal ang anting-anting kahit na ito ay galing sa Quran. Pang-anim na pagtatambal sa mga gawain ay ang panggagamot sa pamamagitan ng mga ritual, mga binabasa. Ika nga. At hindi ito pwede maliban sa mga kondisyon na susunod. Kinakailangan pag kami babasahin ng mga panalangin, gamot, kinakailangan wikang Arabic. Pangalawa, kinakailangan na iintindihan ng kahulugan. Kinakailangan ito ay saklaw nito ang mga pinahintulutan. Kinakailangan hindi ito uh, may kasama, hindi wala itong kasamang pag-aalay maliban sa Allah at huwag tayong maniwala na yun talagang nakapagpapagamot yung mga binabasa na, na ritual sa atin, yung galing sa Quran o galing sa Hadith, kundi yun lang ay ang dahilan na ginawang dahilan ng Allah upang magamot tayo at ang tunay na nagbibigay ng pahintulot upang magamot tayo ay ang Allah subhanahu wa ta'ala pa rin. Kaya pag nabawasan yun, ah, hindi maintindihan, bawal yun. Yung mga binabasa na paggamot na hindi maintindihan, bawal. Yung mga, yung mga uh, hindi wikang Arabic na binabasa na gamot, wikang Latin, hindi rin pwede yan. Pangpito, lubso halhalaka wal, khayt wa nahwiha li raf'il aw yung pagsuot ng mga kwintas o uh, ano tinatali sa katawan na naniniwala sila na yan daw ay nakakapagpalayo sa mga malas sa mga masasamang espiritu ika nga ay wala pong katotohanan yan so bawal po yun sa Islam kung umaasa po tayo na yun po ang nakapagpapalayo sa atin sa mga problema yun po ay nakapagpapalabas sa tao sa Islam. Pero kung sasabihin niya na tatalian ko lang yung bata sa kamay niya upang ito ang maging dahilan na ilayo siya ng Allah sa mga anumang kapahamakan, yun ay shirkun asgar kasi hindi pa naman siya totally na umasa doon kundi sa Allah pa rin. Mayroon namang tumitingin sa kamay na sabi niya, huhulaan niya na ang, ito ang kanya magiging future, ganito ganyan. So subhanallah, yun ay nakakalungkot na mayroong uh, ganun na mga uh, pangyayari. Ha? Ang mga kamay natin, hindi ito ang dahilan at basihan upang malaman natin ang ang ating future. Ha? Yung mga manghihilig, manghula titing titingnan sa kamay, at sabi niya, pag uh, ganito ang takbo ng kamay mo, ang palad o ang guhit ng palad mo, ito ang magiging kapalaran mo. Ha? Kapag ka, mayroong mga ganun, yan po ay papasok po sa Shirkun Akbar. So, dapat mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, malay ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa pagtambal, sa kanya at uh, naway biyayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng matibay na pananampalataya. At kagaya na sinabi ni Ibrahim alayhi salam, wa itqala Ibrahim, al hadal balada amina. Ya Allah, sa, ta, sa araw na ya, -u, noon, na sinabi ni Ibrahim, ya o Panginoon ko, gawin niyo po ang lugar na ito na matiwasay, panatag, malayo sa gulo, wa jnubni at ilayo niyo po ako, wa baniya at ang aking mga angkan, mga anak, anna'bud al asnam Ipanalangin natin yung panalangin ni Abraham na ito na mailayo tayo sa pagsamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sino ba tayo kay Ibrahim? Ah, si Ibrahim alayhi salam, sabi niya, Rabbi adlannahun na adlal na kathiran minan nas, yung mga ribulto na yan, ay niligaw niya. Ha? Ah, siya ang dahilan kung bakit naligaw ang karamihan sa mga tao, kasi sinamba nila ang mga ribulto. Sino ba tayo kay Ibrahim? Para hindi tayo manalangin sa ganitong panalangin. Si Ibrahim ay Khalilur Rahman. Siya ay best friend ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinakamalapit sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa sa pinakamalapit sa Allah na na propeta ay nanalangin ay hindi siya naging panatag at napalayo sa ganitong pagsubok sa mga shirk so tayo pa kaya ang hindi masusubok ng Allah nawa'y ilayo tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa malaking pagtatambal at ipanalangin natin sa Allah nawa'y panatilihin niya tayo sa matuwid na landas at papasukin tayo sa paraiso na wala man lang anumang bahid ng pagtatambal ang ating mga puso. So insya Allah, mga kapatid, ay naunawaan po natin ang ating tinalakay ngayon at napulutan natin ng aral. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.